Welcome to Kuya Alex RG TV. Alam, may magtanong sa akin kung sino ito yung gumagawa na eh. Okay. May tuturo kita. Saan bang lugar yung bahay mo ron? Dito undahan sa parang-parang. Situation ako ron, na nakatira. Yung may asawa si Iman, bagong tayo bahay ron. Harlin pangalan. Marami nang patay ng bahay. Marami bang kuha na ron? Marami nang bahay na yun. Nakabila yun. Lalo na kami ng barko. Dinikitan ko yan din eh. Akala ko eh, ganun lang. Okay na. Ba't naman sinaksak ko yung samingaw? Wala ka. Nabubunutin. Si baka pala yelo eh. Kinuha ko ng kutsil dito. Bago na. Merkano hello yun.
Kailangan talaga yung bato yun. Nakakalang rep ka ba sa Shandong? Eh kung puro rat na gagawin ko maghapon, eh kaya hanggang din. Hindi lakas ang kita mo. Diyan ba asawa mo? Isa lang. Ha? Malakas yung sigit. Baka may gawa. Ito, nakisiro. Bagay, hindi naman laging sisira. Sige, marami kang gawa. Pero linis po aircon. Puro aircon. Linis po window set, 500. Ano ba yung sabi? Hindi ko alam. Kung ba yung dalawa, magkahiwalay po ba o isa lang? Isa lang naman yung kaya lang mapapalito yung kasi Balik lang naman kasi ba? papanggalit. Ilang months ba dapat yung malinis sa akin? Baka araw-araw po 4 months na. Baka araw-araw po 4 months. Ang dami. Oo. Saka madalang naman po, 6 months. Tapos niya na yung mapapagod mo yan sa YouTube. Pag nagbuka siya na YouTube. Pag hindi pwede sa mga cover ng gold.
Tapang kami ng ulang gabi. Kasi lugar na beses ka naman muli. Meron talaga naman. Huwag na nga. Pero yung mga aircon ngayon, may hinana sa kuryente. Better. Kailan mahal yung bayad ng mga yun? Mahal din ang labor. Oo. Ano yung sumisingaw na yun? Ayun. Ito pa ako na malakas na tapo na yun. Nakalapin kilo na yun. Yan. Buti, natapatan natin yung iglesia pala ito. Sigurado hindi tayo lulukuhin. Hindi ba kasi nanluloko? Natapatan natin yung iglesia. Ay, kahit katolik eh, wala rin ako. Kahit natulog ko kung talagang kapag trabaho mo. Oo. Kasi trabaho ko ang magbibigay sa inyo. Ay, iba kasi ikaw lang. Hindi, matrabaho lang. Nagbilib ako sa mga iglesia. Kaibigan ako iglesia. What is the title? It's not married now. Who is your president? Your vice president? Huh? Vice president? Who is your vice president? President yun eh. Yung vice. Sara, Solid. yung bibili. Oh, with the vice president. The other one. Solid nga. Duterte. Duterte lang. Tama. Pag nanalo si Bongbong, tutuloy yung mga plano mo. Duterte. ABN.
Yung tape mo, ipaayos natin, no? Broken. Ha? Ha? Naisi yung tape? Sure yung tape. Sira na. Malapit na masira. You want to see the doctor? The dentist? The dentist is the one who will see your teeth. Oh, you eat candy. Yeah. Did you eat candy? Huh? You eat earlier, eh? Fruit vegetables? Hala, hindi makakita eh. Ang laking basura na. Hindi, nung bumaata yun. Oo, ano ba nun? Nung kumakain na kalapag kasi yun sa ilalim. Doon na lang po. Kaya lang napamahal, 1.5. 5. Sa